si Binibining Leilani Dianoso, ang inyong guro sa araw na ito. At ngayon, ang ating asignatura ay Pilipino. Muli, magandang umaga mga bata. Kumusta kayo? Kumusta kayo? Nawa kayo ay masaya sa araw na ito. Handa na ba kayong matuto sa araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, tayo muna ay mananalangin. So, kailangan nating iyuko ang ating mga ulo, ipikit ang ating mga mata, at tayo ay mananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na kami ay matututo at makikibahagi sa aming aralin. Gabayan niyo po kami sa pagpapatuloy ng aming aralin. Maraming salamat po. Amen. Okay, mga bata, muli handa na ba kayo? Ang ating aralin sa araw na ito ay patungkol sa alpabetong Pilipino. Ngunit, bago natin umpisahan ang ating aralin, tayo muna ay aawit. Handa na ba kayo? Sabayan niyo ako ha. Okay? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Pilipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Yehey! Nag-enjoy ba kayo mga bata? So ngayon, ipagpapatuloy na natin ang ating aralin patungkol sa alpabetong Pilipino. Okay, ating umpisahan sa titik A. Susunod, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ang susunod ay N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. So mga bata, iyan ang mga titik sa alpabetong Pilipino. May napansin ba kayo? Sa alpabetong Pilipino, mayroon tayong 28 titik. At sa English naman, meron lang tayong 26 na titik. Ngayon, ano ang hawak na larawan ni Ana? Nakikita niyo ba mga bata? Ito po ay atis. Ito ay maaaring magsimula sa titik na kapital A o sa maliit na titik A. Mga bata, ang titik A ay kabilang sa alpabetong Pilipino. Ito ay binubuo ng mga titik. Para sa ating talasalitaan, ang alpabeto ay serye ng mga titik. Kagaya ng nauna kanina mga bata, iyon ay mga alpabeto. Ano nga ba ang ibig sabihin ng alpabetong Pilipino mga bata? Ang alpabetong Pilipino ay binubuo ng mga 28 titik at binibigkas sa tunog Ingles, maliban sa enye. Okay? So mga bata, nariyan ang mga alpabetong Pilipino. A,
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yan ang mga alpabetong Pilipino. Ang 8 dagdag na titik ay ang C, F, I, N, Q, V, X, and Z. Okay mga bata, kanina nalaman ninyo ang mga titik. Ngayon naman, magbibigay tayo ng mga halimbawa ng larawan ng nagsisimula sa alpabetong Pilipino. Ang unang larawan ay aso. Ang aso ay nagsisimula sa titik A. Ang pangalawang larawan ay bulaklak. Ang bulaklak ay nagsisimula sa titik B. Ang susunod ay ang batang lalaki, ang kanyang pangalan ay Carl at nag-uumpisa sa titik C. Ang susunod ay damit, nagsisimula sa titik D. Ang susunod ay elepante na nag-uumpisa sa titik E. Ang susunod, ang pangalan ng babae ay Feli na nagsisimula sa titik F. Ang susunod ay gansa na nagsisimula sa titik G. Ang susunod ay halaman na nagsisimula sa titik H. Ang susunod ay isda na nagsisimula sa titik I. Ang susunod ay ang pangalan ng lalaki ay June na nagsisimula sa titik J. Ang susunod ay kabayo na nagsisimula sa titik K. Ang susunod ay lapis na nagsisimula sa titik L. Sa susunod, okay, mangga na nagsisimula sa titik M. Ang susunod ay niyog na nagsisimula sa titik N. Okay, ang pangalan ng babae ay si Nina at nagsisimula sa titik Enye. Nakapagitna ang titik Enye. Ang susunod ay ngipin at nagsisimula sa titik NG. Ang susunod ay orasan na nagsisimula sa titik O. Ang susunod ay papaya na nagsisimula sa titik P. Ang susunod ay si Quezon na nagsisimula sa titik Q. Ang susunod ay rosas na nagsisimula sa titik R. Ang susunod ay sapatos na nagsisimula sa titik S. Ang susunod ay takip na nagsisimula sa titik T. Ang susunod ay ubas na nagsisimula sa titik Q. Ang susunod ay binta na nagsisimula sa titik V. Ang susunod ay watawat na nagsisimula sa letter W. Ang susunod ay X-ray na nagsisimula sa letter X. At ang susunod ay ang yate na nagsisimula sa titik Y. At ang panguli mga bata ay ang zebra na nagsisimula sa titik Z mga bata. So mga bata, iyon ang mga halimbawa ng mga alpabetong Pilipino. Nakinig ba kayo at natuto sa araw na ito? Ngunit mga bata, bago natin tapusin ang ating aralin sa araw na ito, muli nating aawitin ang ating alpabetong Pilipino. Sabayan niyo ako ha? Okay? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V,
madaling bigkasin, sabayan nyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. So mga bata, iyon ang alpabetong Pilipino. Okay, para sa inyong takdang aralin mga bata, sagutin ang pahina 18 to 26. Again mga bata, sagutin ang pahina 18 to 26. So mga bata, ayun lamang para sa ating aralin sa araw na ito. Muli mga bata, maraming salamat sa iyong pakikinig sa araw na ito. Bye-bye!